So, what's up ka-sisters ka-brothers? This is Marie. Welcome to my channel, Pinay Sisters TV. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na para lagi mong makita ang mga videos ko. So, for today's video ay ipapakita ko sa inyo kung ano yung kagandahan dito sa bukid. Yung mga nature na yun. Kasi kapag taga-bukid ka talaga, lagi, pag gising mo sa umaga, makikita mo lang yung mga puno ng niyog, mga puno ng mga iba't ibang klase ng kahoy. Kaya guys, i-show ko sa inyo. Sana po mga ka-sisters ka-brothers mag-enjoy kayo sa video na ito kasi kakaiba talaga pag nakatira ka sa bukid, diba? So, makikita mo dito yung kalabaw na nakapasilon sa ilalim ng puno. Ayun, kaya so ayun guys. Kaya guys, sana mag-enjoy talaga kayo nito. Kaya kapag hindi kayo nakatira sa bukid, mamimiss niyo talaga kung galing kayo sa bukid tapos pumunta kayo sa syudad. Mamimiss talaga niyo yung maliit na kubo na doon kayo magpapahinga. So ayun guys, samahan niyo ako sa aking paglalakbay sa aking video na ito. Kaya samahan niyo ako. Let's go.